What's up mga friends? Ngayong araw, gagawa naman tayo ng coffee jelly. At ito ang mga ingredients and prices na nakadepende sa kakain. Ngayon, maglalagay tayo ng mainit na tubig sa tasa. Kalahati lang. Tapos, ihalo na natin ang mga kape. Ngayon, isa lang naman natin ang kasirola para magpainit tayo ng 1 litrong tubig. Saka, ilagay natin ang kape. Kailangan habang malamig pa ang tubig, ilagay na natin ang Gulaman Powder para hindi siya magbuo-buo. Kung napansin mong hindi pa tama yung timpla ng kape, pwede kang magdagdag. Isunod natin ang 3 kutsarang asukal. Ito po ang lahat na nagpa-shoutout sa unang video ko po. Salamat po sa mga sumuporta. Haluin ng haluin hanggang sa kumulo para hindi siya magbuo-buo. Ngayon, kumulo na. Papalamigin lang natin ng konti bago ko isalin sa container para hindi siya masunog. Ngayon, ibubuhos ko na. Kababayaan ko ng 30 minutes hanggang sa tumigas. Itong time-lapse ng pagpapalamig ng 30 minutes. Habang pinapalamig natin ang ating jelly, gagawa na tayo ng sweet sauce. Gusto ko lang gamitin 1 pack ng Nestle cream at 1 lata ng condensed para tamang-tama lang sa timpla. Haluin lang natin ng mabuti para maging maganda ang consistency at hindi maging overlap ang flavor.
O ngayon, pwede na nating slice ang jelly. Depende sa inyo. Kung gusto nyo maliit, pero ako mas gusto ko mga malalapad ang hiwa. O ngayon, ibuhos na natin ang sweet sauce sa coffee jelly at haluin nating mabuti. Ngayon, ilagay na natin sa magandang lalagyan para maganda ang presentation. Let it cool in the fridge for about 30 to 45 minutes. Ito na ang bunga ng ating effort. Sa murang presyo, mukhang mamahali na ang dessert na kakainin natin ngayon. Medyo face reveal, kahit kilala nyo na ako, pero kailangan nating tikman. Sumasakto ang lasa ng cream at condensed sa coffee jelly na ginawa ko. Thanks for tuning in. Make sure to like, share, and subscribe for more cooking vids and recipes.